Hi, andito kami sa gilid ng kalsada. Bitang ganyan tayo kay nandoon ang mga Saudi. Andito ang mga maraming klase-klaseng ibon. Binibenta nila dito sa gilid. Andun sa dulo ang mga rabbits. At dito naman tayo, Jo. Wait, ang cute nito. Oh. Sweet. Maganda yung sa ulo niya. Sweet. Yung ano niya, crown. Ang daming birds, klase-klase, binibenta dito sa gilid ng kalsada. They're hiding. Hello, birdie. Hello, birdie. Tweet. It's so beautiful, color yellow. This another one alone in the cage. Ang cute. Ano ito? Rat? Sleeping inside. Na. What is that? Oh, ang ganda ng color. Yellow and green with black. Wow! It's another. Anto. So beautiful. Uy, ang cute. Ano ito? Tweet. What bird is this? Tweet. Ito. Parang pugo. I think this is quail. Quail. Hi. This is quail bird. Andun pang bird. Ang cute. Ito mag-asawa. Ano to? Dove. This another kind of dove. Ang ganda ng color. Dove ba ito? I think hindi. Wow, ang lalaki ng iba. Dito ako. Dito muna tayo. Tawag ko nito mouse. Bigger mouse. Small white rabbit. Bigger white rabbit. Biggest. Wow, may anak sila maliit. Ang cute. Hello. Birds, chicken.
Brother, hada mafi. Hada two, the two. They will not fly. Wow, more chicken. This brother, this is very big. Tuk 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 tuk. This is sa manay bantres mani oy. Tuk tuk tuk. Oh, my duck. Wow, quail. Chuk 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 chuk. Ipilda. How many years this? Kamsa na? Ah. Ay! Hindi siya nakakulong. Pwede siyang lumabas. Hello? Hi! What is this? Owl? Uy, ang cute! Wow, so beautiful! Hello! Hi! Jo, ang cute, Jo. Kanang videohan mo nga ako, Jo. Ready na to? Jo, nakaganyan, nakadiretso na yan sa wak ng pindutin. Jo, hindi siya nakatali. Hello. Wait, brother, I want to touch. Hawakan mo sa paa, adik. Hi. Uy, ang cute niya, Jo. Hawakan mo sa paa. Ang cute. Baka kagatin niya ako. Ang laki niya. Uy, ang ganda. Jo, wala siyang tali. Walang tali. Pet siguro nila. Pet? Brother, how much is this? Come, Habib. This is 3 Saudi. Hello. I want to hug. Baka kagatin. Ang cute niya. Huwag mo lang siya siguro siyang Come tanggap. with me. Kinagat ka na. Kinagat ka na. Ang cute niya. Tabihan mo. Kinagat tuloy yung kamay mo. Aray ko. Dali, aray ko. Brother, take. Put here. Does it want Put your hand, that will be bought. That's it. Ayaw niya. Ayun ka na lang sa ano. Rabbit. Ang cute niya. Ang cute. Ah, atla. Narinig mo? Atla ang sabihin mo. Kunan mo siya. Oh, ang Huwag mo bait. isali mukha niya. Atla daw, Je. Magsabi ka ng atla. Atla. Atla.
Ay, ang cute, Jo! Wow! So, oh, ang ganda niya! Ang bait-bait naman itong ibon na to. It will talk. It will talk. Hindi naman parrot Bakit din. kalam? Is kalam-kalam, tweet-tweet? Bubu? Is siya na bubu? Baba? Mama? Ana mama? Mama inta. Hadi Rajal? Rajal Hadi? Bo. Ay, pangalan niya Jo. Bobo? Bobo talaga, bubo. Jo, ang cute niya, oh! Ayun na. Ay, Friend na kayo. friend na kami. Nandito. Nandiyan na sa shoulder ko. Oh my Kinakagat niya yung tarot. Hello, birdie. Gusto kita... Ay, ito. Kailangan siguro magdala tayo ng puspus, Jo. Ay, ang Wala kang cute. pagkain, ikaw Hoy, kainin yan. don't make me iti, ha? Hoy, don't put me iti. Hi, Oh, birdie. magbabay ka na. Hi, bye. Pagating ka sa mukha. Bye. Bye na. Enough na. Bye. Go down, go down. Hey! Bobo. No. Nagtitinda. Ito yung food nila. Sama na tayo. Ayun, kayo. Madali pong bumaba. Ito magandang exercise. Papunta ko na dyan eh. Hi! Wala sila doon. Si ano, sa transfer office. Kahingal. Muligid yung daan ni Jo. Hi! Kinsa man to? Lawak dito. Saan tayo umabot kanina? Doon. Ang layo ng nilakad natin, Jo. Piruin mo yan, oh. Ikot. Yan. Tapos andun, yung crown na yun. Pero ang sarap pala maglakad dito. Bababa pa siya. Balik. Ikot sa loob. Malapit na tayo. Tama, pagdating sa ER, Jo, oxygen. Ah! Ay, naku. Ang ganda doon, no?